Ay nako, tangga pa. Huwag ka magsisiling. Ay tangga. Nako. Shit. Puta. Yun, fish on. Fish on. Fish on. Yung fish on mga kasulit. Fish on agad. Oy. Sana makatakas. Yun, fish on. Fish on. Fish on. Ito. Yun, fish on. Fish on mga kasulit. Oy, nako. Buwan-buwan. Oh, lalaki. Yo, what's up mga kasulid? Dito na naman tayo sa bagong spot natin. Dito sa may Dependencia Road. So, hindi pala bago. Bagong luma kasi nagawin na tayo dito minsan mga kasulid. Dito tayo nakahuli ng mga malilit na red snapper mga kasulid. Pero gumamit lang tayo ng hipon. So, ang gamit pala nating setup is yung aking ultralight na Emperor mga kasolid. So gagamit tayo ng lure na Chorinoya mga kasolid. Yan o, si Love Fish. Pink, kulay pink siya mga kasolid. So subukan nating makahuli ng mga bid-bid o kaya buwan-buwan mga kasolid dito sa spot na to. So puli makarami tayo. Ayun, napakaganda ngayon. Walang basura oh. Linis. Nice, magandang tignan. Diba? Tara, fishing tayo. Bababa tayo doon mga kasolid. May babaan dito eh. Ayun tayo. Yun oh, ingat-ingat baka maano tayo. Yun oh, bangka. Dito tayo. Takas tayo dito mga kasolid. Oh, may sakong basura. Mamaya gigilid natin yan. Ha, yan. So dito tayo magkakas mga kasolid. So ito first cast natin mga kasolid. Puli may kumagat. Yung fish on mga kasolid. Fish on agad oh. Fish on agad. Oy, wag sana makatakas. Kakahagis lang natin. Fish on agad. Wow, ano kaya to? Yun. Angat. Ay, ano to? Buwan-buwan. Ang laki. Wow. Ay, nakatakas. Shit. Katakas. Pusa. Ang laki nun. Yun, fish on, fish on, fish on, fish on mga kasolid. Fish on, fish on, fish on. Oy, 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 hindi tumalon. Yun, huwag ka lang Yun, bulan-bulan, buwan-buwan. Ito, tagilid. Yan o. Woo! Buwan-buwan. Yes sir. First catch. Buwan-buwan. Laki oh, mga kasolid. Yan, lagyan mo natin sa lagayan natin. Ito oh. Yan, gumawa ko kanina eh. Sakto. Naku, nakatakas ka pa. Nakatakas ka pa. Hindi ka na makakatakas. Yan na. Yan ka lang. Gamitin natin mga kasolid itong lutak na 5 grams. Yan oh, mukhang maganda to. Sana effective. So, lusong na tayo ng konti. Hindi sumabit dyan sa likod yung lure natin. Naku, hindi ko nakita ko. Yun oh, grabe, talunan nila oh. Yun, fish on mga kasolid. Fish on. Ay, nakatakas. Ang galing. Ang galing. Naku. Yun, fish on mga kasolid. Di pala naka-on yung natin, kaya in-on ko. Yun o. Yun o. Yun. Taas natin. Oh, yun. Yun. Mapuputol pa. Ayan o. Buwan-buwan. Mga kasolid. Ay, nako. Tangga pa. Huwag ka magsisiling. Ay, tangga. Nako. Shit. Puta. Huli na nga, nakatakas pa. Yawa ka. Buwan-buwan ka, laki mo pa naman. So
So yan, bali magpapahinga muna tayo mga kasolid. Medyo napagod na tayo. Tingnan muna tayo tubig. Set up natin, oh. Ang dami natin na unhook mga kasolid yun. Nakaisa pa lang tayo. Pakita ko sa inyo. Nakaisa pa lang tayo. Sayang. Marami na sana tayo. Yun, oh. Ganda na sana eh. Isa pa lang tayo. Bali, maaga pa naman. Tusok natin dito para hindi wala. Maaga-aga pa naman mga kasolid. Kaya ang dami kasing bulabog, oh. Kagaya niyan mga kasolid, bulabog. Tumatahimik yung mga isda mga kasolid kapag nadaan yung mga bangka. Kaya siguro maya maya siguro pag medyo bumaba na yung araw kasi ang init. Ito, balik tayo sa pinakaunang lure natin, yung ating love fish na kulay pink. Ito yung lapu-lapu killer mga kasolid. Yan, lipat naman tayo dito sa bandang dulo kung may mga tumatalo, no? Ayan, bid-bid ba o ano, buwan-buwan. Kas tayo. Again spin. Yun, doon sila, oh. So yung hangin pero kasi sa labong mga kasolid, kaya hindi natin mahagis na malayo. Ayun, oh. Ayun, yun, talunan nila. Nakko. Mukhang against the light tayo. Tignan natin kung abot tayo doon. Tayo. Uy, nakko. Ay, naku, ayun sila, oh. Problema ko itong ano ko. Ay, sus, ayaw kumagat. Yun, fish on. Fish on mga kasolid. Fish on. Fish on. Uy, nako. Buwan-buwan. Oh, nalaki. Nalaki. Sana makakawala. Nako. Yan. Laki. Laki mga kasolid, oh. Uy. Nako. Yan, 2-0. Dito lang pala sila. Nako. Naiwan natin yung gamit natin. Yan. Yun. Dalawa na mga kasolid. Yan, dalawa na sila. Makawala. Yun. Dalawa na mga kasolid. Yun, fish on agad, oh. Mga kasolid, oh. Fish on. Sana hindi makawala. Fish on agad. Kakahagi. Mukhang makakawala na naman. Yun. Ayan, oh. Pangatlo. Namamatay mag-isa tong GoPro ko mga kasolid. Ewan ko ba. Sa sobrang init siguro. Yan, nakatatlo na tayo. Tatlo na.
Dito na lang, baka makawala pa. Yan. Yan, ayun na. Ang fluorocarbon, no? Ano natin dyan. Yun. Ha, hinihingal ako dun sa mga ano na yan, buwan-buwan na yan. Ha. Ayun, o. Hagis ulit. Yun. Yun. Ayun, fish on. Fish on, sabi tayo. Ay, fish on na ata to. Fish on. Hindi na gumalaw, ano kaya to? Kita natin. Ah, basura. Naku naman kang basura ka. Sa dami na mahuhuli, basura pa eh. Gilig natin. Yun, fish on, fish on, fish on. Ano to? Yun yung bidbid. Yan, oh, buwan-buwan mga kasolid. Hindi ko alam ba't namamatay itong ating GoPro mga kasolid. Yan, oh, 4 na mga kasolid. Ayun, lagay natin dito. Yun, oh. So naka-4 na tayo mga kasolid. Nakawala na. Oh, kakawala na, oh. Nako, pang kumawala nitong isa. Buti na lang may alambre, oh. Kala mo, ha, hindi ka makakawala. Ayun, fish on. Fish on mga kasolid. Yun, fish on. Fish on. Fish on. Ipitan natin. Fish on. Eh, wag mo isasabit. Ano, grabe. Ba't bumigat bigla? Ay nako. Bumigat bigla mga kasolid. Oh. Bakit kaya? Ah, nahook na lang siya sa ano? Sa galaw niya. Na double kill. Tinamaan sa buntot, di na makakaalis. Ayan, oh. Oh. Yun, nakakawala. Huwag ka nang makakatatak. Yun. Nako. Ha. So yun mga kasolid, bali anong oras na rin, no? Ayan, tumulog na, alas 6. So bali naka 2 oras tayo dito mga kasolid. Ang dami nating na unhook mga kasolid. Ang dami rin kumakagat. Pagod na ako kaya nagpapahinga na ako mga kasolid. So ito lang nahuli natin. Bali yan lang nahuli natin, 4 na buwan-buwan. Ang dami nating nailan na nga natin. Pero nung nailan natin, saka natin inangat, nahulog naman sa tubig. Ito yung natin. Ito lang nakadali mga kasolid. Yung natin, love fish na donated ni Idol Ricky Gomez. Yan. So yan, ang oras na rin mga kasolid. Palubog na yung araw. Alas 6 na ng hapon. Dahil hindi ko naman alam iluto yung ganitong klase ng isda, ipamimigay ko na lang mga kasolid. Sabi nila masarap daw itong i-Shanghai. O kaya hindi ko alam. Basta ipamimigay ko na lang sa mga tropa natin dun sa lugar namin. So fishing is life lang mga kasolid. Alam nyo naman yan. Dito ko na lang muna siguro tatapusin tong aking fishing adventure mga kasolid. Kasi magdidilim na, medyo malayo pa yung uwian natin. So bago ko tatapusin, gusto ko lang muna magpasalamat sa mga solid subscribers ng Saizon TV. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. At sana hindi kayo magsawa sa mga videos na aking ginagawa. So paano mga kasolid? Kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!